Eto, kahapon lang ako nag-upload or nag-launch ng channel. Yung very first video ko. Kahapon to lang in-upload. Pero technically, it's 2 days ago na kasi it's 12:49 AM ng April 9. Isang araw pa lang, basically, yung channel ko. Naloko na. Yung drive doon sa PC where all my other videos are. Kasi doon ini-edit, diba? Hindi ko alam kung nangyari. Para siyang nakorap. Hindi ko alam kung nangyari. Para nawawala yung drive. Nakakainis. Sana naman ma-retrieve yung mga files. Kasi ilang videos yun. As in, yung part 2 ng online meeting tax ko. Yung get ready with me and get to know me na video. And then, meron pang mga arte lang na video. Ilan din yun. Pati yung weight loss journey ko from day 1 to day 3. Ando po. Sana ma-fix pa siya. I don't know. Yung husband ko nag-fix right now. Pero, wala lang. Nakakaiwan lang. Hindi lang ako makapag-react kanina kasi ayoko na rin stressin yun. Ayoko na rin stress niya asak. Pero nakakaiwan. Ilang videos yun. And, alam mo yun, syempre, ang dami na rin yung nakalagay doon eh. May mga files din siya doon. So, yun lang. Sana ma-retrieve. Update ko kayo kung na-retrieve pa ba siya o hindi na. Lord, please, sana ma-retrieve. Yun lang. Share ko lang. The next day. Hi, dolls. Bigla nag-vlog. May kausap na bigla nag-hi, dolls. Ang weird kapag natutuwa kang mag-vlog. Parang part na siya ng sistema mo. So, ito yung sabi ko, they're fixing it now. There, isa lang nagpi-fix din. Wala yung drive ko. Yan siya. So, sana ma-retrieve. Yan lang. We'll update you again kung kamusta siya. 5 hours later. Hi dolls! Quick update lang. This is still the same day from yung kaninang umaga na pinifix pa yung computer. So, this time, nag-on na siya ng matino. Kasi parang nung mga kahapon, aghang siya, as in sobrang load lang ng load, tas wala nangyayari. So this time nag-on na siya. Yun nga lang, yung drive ko wala. Mukha siyang may laman, pero pag binuksan mo walang laman. Let's see. So ma-retrieve pa yung mga videos kasi isa pang critical kasi doon, andun yung videos and pictures nung first birthday nung pinakis ko. Andun din yung yata namin, wedding photo. So yun, sana naman ma-retrieve. Lord, please. Tapos I don't know, bibigyan nyo naman ako ng tips kung paano ba magandang gawin for yung videos ng vlog. Should I purchase yung sarili niyang hard drive, no? Baka ganun nga. Hi dolls! Random using lang po. Kasi napanood ko yung ipapakita ko na yung thumbnail, yung parang Sony na pocket something. Yung magandang camera pang vlog na inanon Your Tech Girl Mary. Parang gusto kong kaso ang mahal. Ang ko rin sana kasi target ko sana. Hindi ako bibili ng kahit Hanggat wala naman akong nasahod. Ayoko sanang bumili ng something. Kasi syempre, ang pambibili ko is yung budget ko na, which is out of budget siya. Diba? So yun. Pero then again, to my hobby's point, maganda yung setup mo, maayos yung setup mo, para malinis yung content mo. Yun. Tulungan niyo ako mag-isip, guys. Let me know kung kailangan ko na nga talagang bumili if this setup is not working for you. Ayun. So let me know. I'm gonna do it for you. Sa budget. Yun. Let me know, guys. Yung audio hindi okay. Kung yung video quality hindi okay. Kasi ako lang naman to. Ako okay pa ako for now. Pero, syempre, it's in the eyes of the viewers. Nasa inyo if okay nga ba. Kasi baka okay sa akin, hindi pala okay sa inyo. Tapos pinipilit ko yung gusto ko. Hugot. Pero yun, let me know, please. And let's see kung anong kakayanin ng budget ko. Ay, isa pa pala, sorry. Yung mga products, kasi diba nga, kasama sa content ko, yung makeup. Let me know, guys, if kailangan ko nang mag-revamp. A few days later. Quick update lang. Yung CPU namin pinadala na sa mag-retrieve ng data. And it'll take few days bago matapos. Tapos tumawag kanina, mukhang mas malaking
problem pa siya. Di ko alam kung ano na yung mga term kasi very technical na. But, ayun siya. Medyo baka mahirapan ko din yung mga files. So, it will take more days. So, mahuhuli yung part 2 nung online meeting hacks. Tsaka, get ready with me. Kasi yung sa get ready with me, ano siya, may konting introduction about me, why I'm doing all this. Gusto ko sana, isa yun sa mga mauuna na ma-upload. Para naman may background kayo, di ba? Ano bang agenda ko? So yun, it might need to wait or I might, sana hindi, I might redo all those videos. Weight loss journey ko, mukhang in case na hindi na siya ma-retrieve, syempre hindi ko na magagawa. So, sad lang until ma-resolve siya. But, here's the plan. While nire-resolve pa siya, siguro I'll upload some other videos. But this time, ano na lang, yung mga hindi naka-pipeline sana. Mga ibang videos na lang. Since, syempre, gusto naman natin continuous pa rin yung uploads, yung gano'n. Ayoko sanang matenga until tama rin yung gano'n. I wanna keep going because I'm enjoying. Yun lang update ko. Hopefully, maayos siya in the next few days. Tapos, plano ko mag-edit na lang ako. Dito na lang din sa phone. Kasi phone lang gamit ko for filming. Kaya, meron din akong few clips na I'm kinda hunting for cameras na. But, gusto ko muna mauna yung mag-i-edit ng videos. Diba? Kaya nga naman, video ako ng video. Wala naman akong pang-edit. Dito na lang muna sa phone. And hopefully, maayos siya. Please pray for me, guys. Ayun lang. 3 days later. Date lang doon sa CPU, doon sa file. It's been 3 days since dinala doon sa mag-aayos. Pero parang lalong lumalaki yung chance na hindi na siya mariretrieve. Sad lang kasi aside from mga na-film ko na video, may iba pa akong personal files doon. So, nakakalungkot. Kung pwede lang mag-aaway. Siyempre, hindi natin gagawin yun. It's how it is. Ang laki ng chance na hindi ko makukuha na yung file. So, mag-film ulit ako ng part 2. Get ready with me. There's a few more na nandoon. Even yung mga pictures ko. Even yung mga before na pictures for the vlog and for Instagram. Nandun din. Mukhang mag-i-start ako from scratch. Isang video pa lang na-upload ko sa YouTube. Eto na. Challenge agad. So, yun, mag-film na lang ako ulit. Siguro antayin ko na lang na dumating yung CPU ulit. Or, again, ako dito sa phone. Kasi nga, sabi ko mag-edit na lang kami dito sa phone. Panaya sabi sa akin na antayin na lang yung CPU. So, okay, fine. Antayin na lang. Pero if magtatagal pa rin siya, siguro gawin natin by next week. If wala pa rin, na talaga, mag-edit na ako sa phone. Kasi nga, ayoko mawala yung drive, ayoko mawala yung push ko sa pag-video, sa pag-film. Yun, habang may ideas, yung ganun, kasi baka mawala eh. Diba, while nasa moment pa, I wanna do it. Ayun, so, update ko na lang kayo. Ang liit na lang yung chance na makukuha pa yung files, pero medyo maasa pa rin ako. Tingnan natin. 1 week later. It's been 1 week yata since dinala namin yung CPU. And finally, nagawa siya. Na-retrieve yung mga data. Thank you, Lord. Yun, so na-retrieve yung mga data. Mag-edit na kami. Magpo-push na kami ng edit. And then, I am thinking na iuuna ko to. Itong mga updates ko. Bakit na-delay yung uploads ko and everything. So, unahin ko tong i-upload. And then, i-edit na rin yung iba pang video. So, Lord, thank you talaga. Grabe, ilang videos din kasi yun. So, ayan, mapupush na natin. Yun nga lang, hindi ko na nasundan yung weight loss journey. So, tingnan natin kung paano ko siya iduduktong. Happy, thank you, Lord. Ayan. So, may mga mangilan-ngilan na ako na naka-line up na gagawin in the next few days. So, I'm so excited. Finally, it's been 1 week nakakaloka na tenga. Kasi nga yun, medyo nami-miss ko in fairness. I have to admit, nag-i-enjoy ako doing all this. And I hope na dyan nga kayo susubaybay sa journey ko dito sa YouTube. Ayan. Right now, let's find out kung nasa ng channel natin.
I'm at 8 subscribers. Hi! Subscriber number 8. I'm at 8 subscribers with 86 views. Sana namin na nagugustuhan yung channel ko since may isang nag-subscribe. Thank you. I appreciate it. Please abangan nyo yung part 2. Malapit na. Mag-i-edit na kami. Ayan. See you guys. Yun nga. Mag-resume na ulit. It's been 1 week since in-upload ko yung unang-unang video. So, I'm excited. It's 1 week and few days since in-upload ko yung una kong video. So, I'm so excited na sundan siya. Sana from this 8 subscribers, sana hanggang 1 million ang kayo. So, peace out!